Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Mocha Frappuccino, nag-iisang host ng isang legit na fake news site. Nandito tayo ngayon para manood ng isang kalokohan na naman at kakanser na naman dito sa Pilipinas. Simulan na natin. Sabayan nyo ako sa kaalaman. Hindi nyo pa alam, ito yung about sa overpass sa EDSA Scout Borromeo. Yung sobrang taas, malulula ka sa katotohanan na hinahayaan ng gobyerno na maglakad ka dito. Ito tayo sa panulungan ng Scout Borromeo at EDSA sa Quezon City. Under construction ng pansin ng ilang netizens dahil sa disenyo nito na medyo matarik. No, medyo, tinan mo nga oh. Engineer Alberto Sonsing, Yes, formerly engineer. of NTO and I love you. Tinignan mo talagang medyo, hindi lang medyo, kundi matarik. Lalo na yung second stage, yung papunta rin sa taas. Diba, sa sobrang taas, may second stage. Parang laro eh, diba? After one, doon ka na susunod. Alam ni engineer ang sinasabi niya, diba? Engineer nga eh. Yan, para doon sa may sakit na height sickness, no? Kung pababa ka. Ang tawag po sa height sickness ay acrophobia. That is fear of heights. Igan ngayon, sasamahan tayo ng engineer. Oh, energy! Oh, nakita ko yun. Unang balita. Op, balik tayo. Ito na, hindi na tayo magti 3 AM challenge. Ito na ang tawid daw, hindi na mamatay sa footbridge challenge. Ako, Access niya, no? Sa mga PWD. nakakawa yung mga PWD. Yung mga tao hindi PWD, pagkatawid nila sa footbridge, PWD na sila. Sobrang delikado yung ano. Hindi mo sila, shit! Dito, sa part na to, okay pa naman. Siyempre, nakakalimang step pala kayo. Oh, kahit kasa kinakabahan eh. Kakaya-kayanin pa yan. Pwede ka magpahinga ng konti dito. Listen, Sophie. Oh, yun pala yung purpose na para makapag-chill ka muna. Akala ko meron siya parang physics na kaakibat eh, na yung gano'n may patag muna tapos tataas ulit. Noong una kala ko para hindi mo masilipan yung nasa taas eh. Kaya gano'n eh. Kumbaga lalayo dun sa point kasi marami naninili pag nasa baba ka tapos nakapalda yung babae sa ibabaw, di ba? Kala ko di ba gano'n? Tapos biglang gaganon, tapos biglang tataas ulit. Kala ko yun yung purpose doon. Yung pala, pampahinga. Hindi para sa pang-init ng mata. Mga ano dyan, mga cancer dyan. Ginagawa dyan, elevator or escalator. Kaya lang, ang magiging problema dyan is yung walang budget. Lagi naman tayo tinitipid eh. Yun. Kaya yun lang nag-iisang problema natin. So, Igan, hanggang dito na lang muna kami dahil ginagawa pa to makikita. Hindi, tumawid kayo. Tumawid kayo sa kabilang buhay. Tinan mo para Mount Everest. May iba bang way sana to design this? well, of course, underground. Kaya lang, of course, Wala nga budget. Yan ang tanongin. Lagi na lang walang budget. Tsaka matagal gawin. Sigurado mas matagal gawin. Ito, ipapatong-patong mo lang yung bakal mo, di ba? Di meron ka na footbridge, di ba? Ang kapalit na lang ipapatong-patong mo dito, yung mga bangkay ng mga taong mahuhulog. lagay ng elevator para nga hindi naman maging challenge sa mga PWD at elderly. PWD, no? Paolo with demonetize, diba? Yan yung mga ano ko rin, kailangan kong tawirin araw-araw. Naawa ko sa mga lola na aakyat dyan. Tapos, yung tipo mga 80 years old na lola, pagkatawid sa kabila, either tumawid sila sa kabilang buhay o madagdagan agad sila ng 1 taon. So, sobrang, ang sakit sa tuhod niya kung matanda ka. Tingnan mo yung taas, oh. Pwede ka na mag-aakyat ng watawat na Pilipinas yan. Sabihin mo, nakapunta ka sa Mount Scout Borromeo. Alala mo pa to? Siyempre naman. Tara, akit tayo. Teka, paano rin yung mama? Nagplanax yata ako. Pero gawa na siya na underground, diba? Tsaka ganun din eh. Pag ito nakita to ng mga taong tamad at maraming taong pagod na sa trabaho at ayaw na magdagdag pa na effort sa ganyan, tatawid yan. Wala silang pake dyan, kala nyo? Tignan mo yung taas, oh. Parang nawawalang attraction sa Star City. Kulang na lang, lagyan mo to ng ano eh. Lagyan mo ng uwang upuan. Pwede na sa Star City yan. Tapos tinanong dito ni Kaigan. Oh, hindi Jamila. Si Kaigan na ito. Tinanong niya kung dumadaan ba to sa gobyerno. Kumbaga, meron bang may mga konseho ba na sinasabi, sige, gawin natin yan. Sige, ilagay mo yung ano niya, yung bundok na yan sa gitna na EDSA. Sige. Tapos yung mga babagsak dyan, gamitin nyo lang pataba sa lupa yung mga mamamatay. Sinabi yes, daw. Yun na sabi na engineer. Yes, pinag-uusapan daw. So,
ilang kokote ang nag-isip nito? Naisip ba nila yung mga taong pagod na ang aakyat dito? Mga taong nagtatrabaho, hindi to yung mga taong galing lang sa kama at aakyat lang dyan para lang umakyat dyan, para lang mag-selfie dyan. Kaya yung mga taong nagtatrabaho, may mga hinahabol na oras, mga pagod sa trabaho, mga ino-OT sa trabaho. Sorry medyo masakit sa akin ito kasi nagtatrabaho din ako, naiintindihan ko yan. Hindi ako dyan dumadaan sa may EDSA, pero nararamdaman ko yung sakit kasi sumakay na ako ng MRT. Like nararamdaman ko yung mga sundalo ng MRT na magiging mga Spartan pagtawid dyan sa lecheng footbridge na yan. This is Sparta! Ha? Hindi yan footbridge, soul bridge yan kasi kaluluwa mo yung lilipat sa kabila. Ay, nako, Pilipinas kung mahal. Ito naman, si MMDA naman yung kanyang kinausap. Ayoko nang bumalik dyan. Safe ba to? It is. Natawa ako sa sabi ni Kuya. Ano ba, Bam? Nakakatawa niya pagkakasabi. Parang yun yung sinasabi mo pagkabukas mo ng condom. Safe ba to? Safe ba tayo ngayon? It is safe. Hindi ho natin alam kung saan ang gagaling yung mga komento ng ating mga kababayan. Number one, sir, hindi pa naman po ito tapos. Pangalawa ho, dumaan po ito sa planning na ating engineering. So, katulad kanina, papasyalan din natin yung overpass. Tara. Tayo na! At pamatay na! It's not really intended for seniors and PWD. Yung area na to, hindi ho talaga tawiran doon. Gusto ko yung pinabayaan lang nila yung mga matatanda. Wala tayong pake sa mga lolo't lola. Tapos na yung era nyo. Ha? Nakakailang birthday na kayo. Ito na yung last yung birthday, yung pagkatawid nyo dyan. Ewan ko ba? Woo! So nakikita niyo naman, sir, oh, saktong-sakto naman yung paa mo, Sakto-sakto, hinihingal ka na nga. talagang hassle. Dahil it looked like super steep siya. Diba? Pero at the end of the day, Hinihingal ka na nga eh. my safety. Oh, meron isang bayani doon, oh. Para sa Pilipinas. Awkward. Pero sa ngayon po, wala tayong magagawa. Yung tirik niya ho kasi, sir, hindi naman ho natin pwedeng sagasaan yung MRT. Bakit naman hindi? Hindi naman gumagalaw yan. Alam ko na. Gawin nyo na lang. Yung alam mo yung mga, yung mga bridge na tumataas baba. Ganun na lang yung gawin nyo, di ba? Total, ang MRT hindi lagi gumagalaw. Ibaba nyo yung pag sira. Tapos pag gumagana na siya uli for siguro for 10 minutes, itaas nyo na lang uli. Ba't wala pa ako sa Senado? Iboto nyo ako. Handa na ako magnakaw sa Pilipinas, sabi sa inyo. Bandang doon sa may Quezon Avenue, medyo maluwag pa pero Ayoko na dito. Help. At MMDA Assistant Secretary Celine Pialago. Lagi ako na-awkward na yung pagkatapos sa mga ganyan po. Parang, kailan ako alis? Kailan ako alis dito, Kuya? Kuya Bam, kailan ako alis dito? Gusto ko lang tumawid, ayoko mag-hiking. So yung mga walang budget dyan, ha? Dyan na lang kayo mag-hiking. Huwag na kayo pumunta sa mga bundok-bundok ng halaman. Igas pa kayo ng mga 1,000-2,000. Diyan na lang kayo, umakyat baba kayo, may libre na kayo hiking. Hindi pa kayo masascam yung mga tour guides. Ang gawin na lang natin sa bridge na yan, yung pataas, gawin nyo na lang laro. Like, maglagay kayo ng rope. Tapos para naman maging fun yung pag-akyat nila. So, gawin nyo slide yung pababa. Total, may rides naman sa MRT, di ba? Pwede nyo i-ano doon para angkop sa tema, di ba? Ng mga laro lang. Kasi di naman gumagalaw ang MRT, di ba? Para ano lang, para merry-go-round lang ang bagal na MRT. Pwede nyo rin gawin, yung MRT, gawan nyo ng bagong gawan nyo ng extra na riles na dadaan dun sa kabila ng footbridge. Tapos pwede sila dong umangkas saglit para makatawid sa kabila. Tapos yung riles, babalik ulit doon sa normal na riles niyang na path, di ba? Para mga sumasabit sa jeep saglit, mga 10 seconds lang yan sa LRT. Ganun lang, woohoo! Alam nyo naman tayo dito, di ba? Sa channel na to, gusto lang natin ay ang katotohanan. Kung ang katotohanan ay ang kalokohan, yun na lang ating titignan. So, mga kapwa ko kayong cancer, mag-isip nga kayo ng mga magagandang paraan na makakabuti sa Pilipinas para makatawid sa footbridge niya ng safe, or kung meron pa kayong mga ibang proyekto na mas madali, makatawid sa kabila nang hindi namamatay ang ating mga lolo't at lola. So, syempre kayo mo tayo like, share sa mga mahilig mag-hikings na mga friends nyo. And syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul! Out!